Oh, Jamie, mega mega shoutout. Hello everyone, ikaw lang mag-isa. Hello everyone daw, siya lang mag-isa. Yahoo! Hello, Ramit-chan. Hello, Ramit-chan, mega mega shoutout. Yan, 3 million in the house, mega mega shoutout. DJ, mega love shoutout. Mega love shoutout. Ramit-chan. Yan, good morning. 5 million in the house.
Chinita Mix Vlog, mega mega shout out. Tara, wala lang. Gulit ako sa nagsalita. Ganon. May multo. Ano yung mga isda naglabasan? Ayan o. Dami isda yan. Isda yan, malikot na yan. Sana nagiwalay nagiwalay na. Sana maganda yung malapit eh. Ayun o, nagiwalay. Ayun o. Doon doon. Yun, tapos doon meron din. Yan, malayo na yun. Yan, ang isda. Hindi lang mahuli. Sorry naman na pagka walang babae. Ayan o. Kaso ayaw kumain eh. Ayan o, ayan pa o. Ayan, mga grupo na yan, ng isda, ayan, ayan. Ayan o. Paikot-ikot lang dyan sa harap, ayan o. Tapos doon sa malayo, meron din, di lang makita sa camera. Ayan. Pahingi ng huli kuya. Ay, di nga mahuli Mads eh. Ayan o. Para nang bubuisit lang eh. Ay, ikot-ikot lang sa harap eh. Ayan o. Ayan. Ikot, alis, ikot. Tapos nandun din may ba. Ayan o, yung malayo na yun. Hindi lang makita. Up, up, up. Lambatin mo na. Wala nga lambat na malaki. Ayan pa o. Nasa malayo. Ayun. Ito nyo. Saan ba ang bansa yan? Dito sa Bansang Tigang. Alam mo ba yung Bansang Tigang? Ganda dyan. Yan yung maliwanag pa na yan. Marina yan, marina. Ayan o, lumapit dito marami. Ayan o. O yan. Ayan o. Ayan o. Naglabasan na yung ulo. Ang dami, nagkalat lang. Tigangis, tigangis, tigangis. Ayan, alam ni Mads yung tigang. Kasi nasa Bansang Tigang din yata si Mads. Ay Mads, ano ka kumikita sa, sa tawag dito?
sa portrait na live. Eh sa akin nawawala pagkatapos ng live eh. Mga ilang minuto nawawala na yung views, lahat-lahat. Maambon nata ang panahon. Hindi maambon, maaga lang. Alas 6 pa lang dito. Oh. Oo nga, nagiging back to zero yung aking, halimbawa tong live na to natapos, yung live na to magiging back to zero uli. Yung views nito mawawala. Yung bagong pasok lang, yun ang kukwentahin ni algorithm. Pero yung naging nanood dito, halimbawa tong 73, mawawala yan, magiging back to zero. Pag na-post na to, kung ilan yung pumasok doon sa bagong post, yun ang bibilangin. Kung 10, yun lang. Siya, video muna. Load muna ako. Sige, ingat sa trabaho. Check ko nga. Kasi si Lolo. Oo nga, dami na ako pinagtanungan. Hindi rin nila alam. Sabi ko, check nyo yung analytics nyo, yung live nyo. Ganun ba yun? Oo. Eh, alam mo ba yung live ko kahapon? Umabot ng 73.5 views. Pero ang naka-record lang 35 views sa analytics. Oh. Alam mo yan, 35 views lang yung naka-record. Hindi, counted siya as a views. Pero wala siyang revenue tulad ng video talaga na naka-upload. Counted siya na revenue na views at saka WH, yun lang siya. Kaya tinatanggal niya tapos pag na-i-upload na niya, doon siya bibilang ng para magka-revenue siya. Hindi mo ba pina-private? Paano mo ipa-private? Pagkatapos ng live, ipina-process niya. Oh, paano mo ipa-private yun? Hindi, kahit i-private mo yan kasi alam niya naman yan eh, nakikita niya naman eh. Oo, lahat ng LS ko ganun. Tawag dito, portrait. Lahat ng naka-portrait. Ganun lahat. Wala nga lahat yung 22 hours mo. Hindi, yung mga unlisted ko na lahat ng live. Iilan na lang yung tinira ko. Kasi wala namang manonood na nun eh. Ni-unlisted ko na yung iba. Merry Christmas.
siya galak yung palunay na. Oh, laman na yun eh oh. Tali na, tunay ka rin. Kaya niya kayo pero Hop! Lapit sa pata. Yun! Hey! Ha? Kutya! Putok ka! Ha?
balik ng Agos. Ha? Ginabas na pumunta dito. Nabas.
Kaya po. Ang laki mo na. Ano talagang bukid na ako? Ano tanggal yung inapan mo? Inapan mo.
Ang bisa yung isda. Isdang